Dismayado ang mga manggagawa ng Hanjin matapos ilipat sa mabaho at maputik na bahagi ng barangay San Pablo ang kanilang election venue. Ipinapintura kasi ng Kapitan ng barangay ang covered court na pagdadausan sana ng labor union election. Puna ng mga manggagawa, biglaan ang pagpapintura at sa Hanjin pa nagmula ang pinturang ginamit ni Kap. Ang balita niyan sa report ni Reynel Pawid. Gaganapin po siya sa basketball court sa San Pablo, Barangay Castillejo, Zambales. Maliwanag na napagkasunduan ng Department of Labor and Employment at pamunuan ng Hanjin na sa isang maayos na basketball court isasagawa ang labor union election ng mga manggagawa. Pero nang aming bisitahin ang unang araw ng isinasagawang eleksyon, ito ang basketball court dito sa Barangay San Pablo sa Castillejo, Zambales, kung saan dapat gaganapin ang labor union election ng mga manggagawa ng Hanjin. Subalit 2 araw bago ang nasabing botohan, ay pininturahan nga ang lugar dahilan para ilipat na naman ang nasabing eleksyon. Nakabarikada at may mga plakang nakasulat na wet paint ang palibot ng basketball court. 20 hakbang mula sa court ay inilipat ang presinto kung saan boboto ang mga empleyado. Pero ang inaasahang maaliwalas at malinis na election venue ay nauwi sa kabaliktaran. Nagtataka naman ako, gobyerno, government agency, Department of Labor, local government, dapat magkaroon ng coordination. Pero ito, sa basurahan kami tinatapon. Ganyan bang kung na mga manggagawa? Trato natin yung mga manggagawa na? Sinabi ni Noemi Bakara na binigyan umano ng kanilang boss ng pintura ang kapitan ng barangay San Pablo upang hindi nila magamit ang basketball court. Taka lang ako, bakit merong pintura ng Hanjin dyan? Pintura po ng barko ng Hanjin yan ng 149, Project 149. Yan po ang klase, ayan po ang ng brand ng pintura na ginagamit sa 149. Aminado naman si Kapitan Seferino Roldan na mula nga sa Hanjin ang pinturang kanilang ginagamit. Pero hindi umano ito suhol para maging daan sila sa pagpapaliban ng eleksyon. Nagsik kami ng tulong sa kanila, nagbigay naman sila. At diyan ay talagang nakaplano pa nung nakaraang mga buwan. Ipinagtataka naman ng mga manggagawang boboto ay kung bakit isinakto ng kapitan ang pagpapapintura ng court ngayong alam naman nitong magsasagawa ng eleksyon sa naturang pasilidad. Kasi magpapaliga kami itong October. So pag idili namin yung pagpapapint dyan, nandyan na rin lang, baka magagahol kami ng time. Depensa pa ni Kapitan noong 1 linggo lang nila nakuha ang sulat sa pamahalang bayan ng Castillejos na gagamitin ang kanilang court para sa eleksyon. Actually, hindi ko naman nakausap yung mga labor na yan. Sumulat lang sila kay Mayor. Si Mayor, nagkuhan lang sa akin. Matatapos ang eleksyon sa darating na Biyernes, ika-29 ng Setyembre. Ako si Reynel Pawid para sa Metro Central Luzon News.